So guys, ngayon magluluto tayo ng seafood pansit Malabon. Guys, ito ang mga kakailanganin natin sa pagluluto. Onion, garlic, anato oil or aswete. So meron din tayong fried garlic. And then yung ating chicharon. Cream of mushroom. Sa shrimp broth, so bumili tayo ng shrimp guys. So kinuha natin yung ulo, tsaka natin pinakuluan. So ito na yung pinaka broth ng shrimp. So mamaya sasalain natin to bago natin ilagay dun sa ating palabok sauce. Pechay Baguio. Sa ground chicken, pero pwede rin kayong gumamit ng ground pork. So seafood mix. So may nabibili na guys dito sa Canada, yung isang pack na siya. So mix na yung seafoods niya. So mga kailangan din tayo ng patis, garlic powder, at paminta. So guys, nagpakulo tayo ng tubig. Tapos ngayon ilalagay na natin yung ating pansit palabok special. Yan. So, papakuluan muna natin, palalambot. Iluluto natin yung ating noodles doon sa kumukulong tubig. So, just plain water lang. So, yun guys, luto na yung ating pansit para sa ating pansit Malabon seafoods style. So, hanguin na. Ngayon guys, magigisa na tayo ng sibuyas at bawang. So, unahin muna natin ang ating sibuyas. So, kalahati muna ng ating sibuyas kasi ang gagawin natin dito, magdadalawang gisa tayo. So, yung ating sibuyas, so, achieve lang natin yung mag-translucent ng ating sibuyas. So, lagyan na natin yung ating bawang. So, sa bawang naman, ang i-achieve natin pag nagigisa tayo, maging medyo golden brown yung ating bawang. Tapos guys, ilalagay na natin yung ating seafood mix. Yung ating seafood mix. So, yung seafood mix natin, may nabibili na, may nakapack. So, mix na seafoods na siya. So, meron na siyang octopus, squid, lobster, tapos yung mga mussels. So, after guys, lalagyan natin ang ating paminta. Ito na ating garlic powder. So, naglalagay tayo ng ating anato oil or yung ating aswiti. So, mix lang natin. So, guys, ayan. Seafoods pa lang. Ulam na. So, yung seafood pag sa atin guys, sandali lang kasi sandali lang maluto yung seafood. So, yung hanguin muna natin ating seafoods. Then, pagkahango nito, magkigisa ulit tayo para sa ating ground chicken. So, guys, ito yung pangalawang gisa natin. So, huwag nyo nahugasan yung pot nyo. Same pot na rin. So, sibuyas, same thing. Then bawang. Guys, lalagay na natin yung ating ground chicken.
Halu-haluin lang. So guys, lagyan natin ng konting broth kasi nagdidikit na siya doon sa ating lutuan. So lagyan nyo lang ng konting broth muna. Lagay tayo ng paminta. Then, garlic powder. So guys, try to be generous on garlic powder. Kasi mas maraming garlic, mas masarap yung pagkain. And then we add some patis. Then we're adding our annatto oil. So annatto oil is for coloring. For the good color and good presentation. So guys, after a few minutes na pagigisa, so ilalagay na natin yung kanyang shrimp broth. Yung shrimp broth natin. So ito shrimp, yun yung ulo ng shrimp na pinakuluan, pero sasalain nyo muna para hindi sumama yung ulo ng shrimp. So yun guys, kumukulo na yung ating sauce. So ngayon i-add na natin yung ating cream of mushroom. Guys, halu-haluin lang natin. So guys, yan, tunaw na yung cream. So mag-a-add tayo ng chicharon. So yung chicharon, add more flavor and para magpapakreamy rin ng ating sauce. And guys, kumukulo na. It looks yummy. Add na rin ito. So guys, add na natin yung tangkay ng ating pechay bagyo kasi medyo matigas to. Tapos yung pinakadulo, yung pinakadahon lang niya, yun ang pantatoppings natin mamaya pag sa ating finish na yung ating pansit Malabon. So yun guys, yung pinakadahon. So hindi natin gagamitin yun, mamaya na natin gagamitin. So yun guys, medyo creamy na yung sauce. So pwede na natin ilagay yung ating pinakulong noodles kanina. Kanyang pinakapansit. I-mix na natin. So yun guys, na-mix na yung ating pansit doon sa ating sauce. Ngayon lalagay na natin yung kalahati ng ating seafoods. Then yung kalahati, ipantatoppings natin later. So mix lang natin siya.